ito ng ginataan. Ayun na nga po, punta na namin si Kenneth para magpe-picnic kami sa ilog. Medyo malapit-lapit na rin tayo kay Kenneth. Hinatid ko na siya kasi kanina naninisid na siya. Ewan ko lang kung meron na siyang nakuha. At malapit na tayo. Dito na tayo, pero titignan natin siya mamaya sa baba. Doon na pala yung kasama ko. Nauna na. Kala ko nasa likuran ko lang. Ayan o. Yun. Sira pa yung tsinelas ko. Oh, nasira. Doon na. Nauna na yung kasama ko. Iniwan niya na ako. Parang si X, iniwan ako. Daming isda talaga, oh. Pero hindi kita. Pero marami talaga. Doon na yung kasama ko, hinihintay. Meron nang nakuha? Meron nakuha? Asan siya? Doon na ninisid yung kasama namin. Nasa ilalim ng damhong yan, oh. Yan. Ewan ko lang kung meron na siyang nakuha. Hintayin na lang natin siyang lumabas. At ayun na nga. Parang may huli siya. Ayun, oh. Yung kita nyo dyan, oh. Yun. May huli. Pakita mo sa vlog. Doon, oh. Isda. Telapia. Pero medyo maliliit kasi native ngayon. Pakita mo sa vlog yung nakuha mo na. Oh, narinig nyo, mamaya na daw. Pakita na lang namin mamaya yung nakuha namin. At ito na nga po, linilinisan na nila yung nakuha naming isda. Yan, oh. Marami-rami din kaming nakuha. At lulutuin namin ito ng ginataan. Yun pala yung taga-sisid namin, si Kenneth. So ayan guys, nalinisan na namin. Lulutuin na lang namin. Tapos
ihaw kami doon, nandun o, 3. Tapos yung kasama namin, bumili pa ng Ricardo. Sige bye. May sasaligtahin tiya po dito cellphone. Ayun na nga po, malapit na pong maluto yung ginataang isda natin. Naghihintay yung kasama kong si Kenneth Jaime Jr. Pinakagwapo ang bata. Oh. Malapit na. Kulo-kulo. Tapos mag-ihiyaw tayo mamaya. Problema, wala ng isda. yung isa. Oh. Oh, it's yummy, yummy. Yummy. Wow, sarap talaga ng ginataan. Ginataan. Ang medyo upload na talaga siya, kapidya. Ginataan. Busy sa pag-upload ng video namin. Abang-abang na lang. Siya yung editor at taga post ng video namin. Kenneth under Desire. Oh, kumukulo. Sarap talaga nito. Tara, wait. Balunan. May ibang basa ka? Init, ang init. Bisinak talaga siya, nakapigilan ng boy. Nagutom na. Hindi na nakahintay. Kumain na. Ura ka video mo amin? Ikalit mo lang. Oh. Yung isa doon, pumunta na. Naghugas ng kamay kasi wala daw kaming kotsara. Mati naman yung palibasag ko yung bising ko. Oh, kumukulo na. Oh, wait na lang sa pagkakaluto nito, guys. Yun na po, luto na po yung ginataang isda. Kain na po tayo. Sniper namin, dyan naman Tirador namin. Tinam. Jaime. So, ayun nga guys, tapos na kami kumain. Oh. Dami pa naming tirangka. Ulam. Hindi namin naubos kasi 4 lang kaming kumain. At thank you pala sa panonood ng video namin. And don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para notice kayo kung may susunod kaming video ulit. Thank you. Bye.